Sa may maingon ni mo karo ni na. Annyeonghaseyo, ma opa, kamusta na mo? Ano, ma opa, kamusta na mo? Okay na mo? Okay kayo. 감사합니다. 하나 여보세요. 하나 여보세요. 오케이 kayo mo? 내 팔이 늦가이라서 quarto. 스토리 하시라 que para 오케이 kayo. 오케이 kayo. 안녕하세요. Kumusta na mo rea? Kumusta na mo? Okay na mo? Okay kayo? 오빠의 스케이트는 오케이 클래펜? 나 오케이 가요. 나 오케이 가요. My name is Gabriel. 나 kumusta na mo? 나 kumusta na mo? 나 오케이 가요 mo. tulamideras po pasta. 나 오케이 가요. 나 prepare 오케이 가요. prepare 오라요. 오늘 tulari래요. Ano na ako? Ako, tulay ako. No! Ate kita taruh itu. Ate no. Ayo dong. No! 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 Oh, dali, dali. Pe. Ini sudah tareyo. Bisa kali, bisa. Dali, bisa. Ganito. Halika. No! No! Gulit. King ketawa now. Kamu tulang ya. Orange. Orange. Maka orange, kakak orange. Kami orange kamu. Api. Nah, orange. Okay. Mari kita. Color. Ay sa. Kabihan ito. Tula namin rin nga. Orange. Ano.
Nangis? Nangis? Nangis kayo? Ay, ito ba? Aslong! Aslong? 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 Aslong! Aslong kayo? Ano ba isa pa? Aslong? Aslong? Ang kayo ko. 안녕하세요. 커파나 커카로랑 코앙 바비코리아노. 바비코리아노 그무스타かな? I think orange. Orange? You take color for orange ka na? Orange? Orange and yellow. Kumusta ka naman? Okay ka? Okay kayo. Okay kayo. Iko. Okay kayo. You sucky. Narito ay pala sa kawa. Ha? Hoy, narito ay pala sa kawa sa pamumpata. Gabay city. Ha? Tapaw City? Sa Tapaw City. Sa may maingon ni mo karo, di na. Hanyo, oma, opa, kamusta na mo? Ano, oma, opa, kamusta na mo? Okay na mo? Okay kayo. 감사합니다. 하나 여보세요. 하나 여보세요. Okay kayo mo? Tayo. Di pa rin doon kayo rin sa kwarto. Story hasil ka pa. Okay kayo. Tayo. Okay kayo. Tapos kokoy matin. And kokoy matin. Ikaw pa. Si Yaya pa saya. Mo waro-waro wa po yun. Shoes. Kapo ka shoes mo. Kaya shoes to. Kaya shoes na to. Okay kayo. 여보세요. 감사합니다. 감사합니다. 아까워. eso tasote. Nito sa palay niyo, to balay? Balay. Okay kayo eh. Okay tayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Hug kayo. Tayo. Kao Paris campaign. Okay kayo. Okay tayo. 안녕하세요. 감사합니다. 여보세요. 사랑해요. 아슬롬? 아슬롬 가요. 어떻게 가요? 어떻게 가요? 어떻게 가요? Kaya nung lakaw na daw ta.